Magiging dito tayo. Bigyan mo kami guys. Ma, ano ba? Tawagan mo muna sila. Hanapin niyo yung mga mata niyo. Ano yung mga mata niyo? Talasan niyo yung mga mata niyo. Antay sa pambata, andun yung sa pambata. I-chat mo kung nasaan na. May libre. May free ano yan, may free ano yan. Ma, asan tayo? Oo, alam ko department store. Saan yung department store? Nasa baba? Saan kayo banda ka mo? Floor daw. Sa second floor. Aka tayo doon sa kabila. Saan tayo? Akyat? Doon sa kabila, akyat. Dito tayo sa dito tayo. Oo nga dyan sa taas, second floor. Anong parte ka mo, habi mo? Nasa mga sapatos daw. Ah, sapatos. Ito lagi no. Follow me, boys. May size 3 kaya na ito. Meron yan. Uy, nag-assist ko. Ano ba yan? Nag-gusto. Wala na nag-a-assist. Ikaw ka, gusto mong pili ka na. Gusto mong sinilas? Gusto mong sinilas? Ha? Pili ka din naman. Punta tayo doon. Pili ka ng sinilas mo doon. Kasya na? Ha? Kasya na? Anong size ng paa mo? 10? Anong size niyan? Ha? Pili na yan, 10 and a half. Ilan? 10 and a half. Pakihawakan mo. Ano yung birulin mo? Pakihawakan mo to. Gail. Ha? Nasa mama mo? Nasaan tayo ka, Glenn? Nasaan tayo? Nasaan tayo ngayon? SM? Ha? Store. SM? Store. Store. Saan lugar? SM Dait kami ni Kuya Glenn. Nag-shopping siya, oh. Ano yung sinapin niya, oh? Sinyelas at sapatos. Pwede na kunin mo kasi nanay-desan mo pa naman. Okay? 27 na kunin. Ang ganda, tinugusan-gusan niya na. Nak, tatanggal na natin? Tatanggal? Saan ka galing, TJ? Diyan ka kay Tito lang. Ikot-ikot. Nag-ikot-ikot ka. Wala kang sapatos. Nag-ikot-ikot ka pala eh. Ilan pa kaya magpapagalit? Init? Huwag ka mag-init.
Diyan lang kayo. Kakunin mo yung sandal sa kapatid. Wala na palit tayo ka na magpapalit na tayo. Nasa isa sapatos? Asan yung sandals na? Ayun, yun. Sandal! Lagyan na. Alin ako na ako sa'yo? Alin ka? Lagyan na. Diyan pa. Kylie, ano yung sapatos mali? Ayun kay Tito Glenn. Well, ito 26 Malo. Dito na lang alawan. Kunti lang. Di dapat yung malaki. Ganda ng black niya. Panglalaki yan, Ila. Uy, babae ito. Grabe ka. Ayusin mo nila. Okay na to, 7. Ha? Ha? Skip daw. Ano? Masikip. 8 mo na. Laki ng 8. Nasaan yung 8? Ah, masikip? 8 mo na. Nasaan yung 8? 8 yun, oh, di ba? White lang po yung may 8 namin. At ito, 8 po, di ba? Nangyari? Ito na yung paa niya, oh. Oh, mabilis na magano ang paa niyan. Yan. Ha? Kay CJ? Yun na yun. Yung kanina. Nakukuha na. Anong size Malo na yung price? Malaki nga. Tama lang to maliit. Tama lang to. Oh. Size 8. Eh, pwede na ako magsuot na ito eh. Kasi Pwede paano na. kami? Yung medyo sampa naman yan eh. Oh, takto lang yan. Ha? Ito na kasi laki na kami ng paabi. Ah, pwede ko ito suotin. Niramin na pera. Magkano yun ta? May less pa. May less yata to. Asa na yun? May less ba to? Oh, may less pa Ilang lang. percent? Ah, okay. Mga ano, mga Bakit nine. kasi nasabi niya? Ayun na, ilakad mo daw, Gil. Ilakad mo daw kay ate. Rampa ka daw. EJ! Anong kakainin mo? PJ! Anong pangalan mo? Dulang. Simot, sarap. Glenn, busog ka? Busog? Solve ka na, solve.
Saan ka galing? Si Ab. Ang ginawa mo ron? Oh, ayan, oh, nagbubuhat po Ay, siya. ice cream mo. Sarap ice cream mo. Tagapag-alaga po siya ngayon ng bata, ng pamangkin niya. Dandang bata, oh, danda, oh. Sarap yung maraming bata. Ano to, pila? Pila, pila. Pila, oh. May pila.